Ay, Punte, depan na ni kaka Mauri na kami kain te kaya bayo. Yun de tayo kayo. Naroon na rin sa Spain na tayo. Sa rokong kain nara kauan tayo di kini Borau inanon te tek. Kauan tayo di kini Borau inanon te tek. Ngayon de bulong panahon na ba ni kaka Mauri na kami. Kain te kaya bayo ni kapen. Tapi to yon pandai bayo ni kapen. Ya kami Mauri kami inanon te tayo di kayo. De kauan tayo di kini Borau inanon te tek. Ham na pene ni Mauri. Ya gimana ngana pete kaya ki ongoran de radio, ida kinda radio. To ino nam tayo bubus-busin nam ka ko katangam radio, ya kami Mauri ko na pente yo, ongwere ko kakani am radio, ya kami Mauri ko na pente nunte tayo kayo. Ayo punara kawan tayo kini para wino nunte teka. Ya kami Mauri ko na pente ko yan kung may meta online, in the live in the Facebook or the YouTube, ya kami Mauri ko na pente nunte ara kawan tayo kini pe. Di para wino nunte teka tayo kayo. Imay na sina din na ko inonde arakawan tayo di tayo ni puraw inonde tayo pun dia iba sina kau kira di taro ni busia tami na mga kapan roni ra inonde tayo di kayo na tayo nongora sabu berangin taro tabo ko menayay sa taro sinaboy ko sky tago tamera jaso ibukin timeton timewa timerunga ko timeton nanganganira si kay tago inonde tayo di kayo si kay tago kasukon ni mga adik ngay na bakain on di tayo tamera asinang mga tauroy na ben mga ongoraya kina amteka men nampo kaya tabo tapay para ni purawa kina inonde tayo di kayo ayo pun narakawan tayo di tamera asbusiyo na kamerungira ko na kakora-koraira pas na timetua nirira na tepora inonde amteka ni katua tayo di tamera sabusigo raw na gina irum tami meroy si kawaway na panasim ngay day kasaki koroy metam si timetua ni buren narayango aramakuri ara teta ni kaway bekar di bege si koroy jasua si timetua nagikarawan no mem kandani sa busigo na luang iro kapara yara bur abusi mai da panasim bakay spong ay metam minon tayo di kayo kakapaya do wari na tagi nam tiakan na koy ran tayo di kay angan na tininigori at merung at ko na tagi nam tiakan na kono mem kandani mena iro na angan na to kora kakapaya may mon ni karo katukin away ngay na bekay ni kapen temer sa busigo ni ko tagi maki ang oran di online di rigin na yeri don tayo ko na kakapaya na betamel sa busigo pai kaya na taron kaniko iron Kristo Yesu ngay araw yor sa kameu akawarin kaniko amen nakauling ko de song oray nun de dahil kayo yay na sisira kagi agi penin ni kakakin de gebong ang kanya diyan na ko kakaki ang kanya de dahil kayo ilalagin nani de dahil na bayo napupunto to kongora iyon tekan tepong tap kay tepong tapes ngayari ya pun dia metuan nanga de panal busumay na ko mini kapen kampel busumaya ki me temu ngari tukukurei inon tay di kayo sina kana ko de wowo te kora na meiro yakan te grupo na ni may peso ya busi yakan te grupo na ni may peso pa ati reke na kumuhay kay nanga kunay to kora na ko inon tay di kay kampesin tap. Just one, two. Just one. Just. Hey. Just. Hey.
penako. Kay bakang ni pinina konteran, ay bel ni pinina kyotantai, awaw kari kiwa panika kante meyu. Iriki bate pai ikatantang, iriki bangayamen dikipe, ayariki patay kanikay ay takutewe. Kante taun ke ari etaka te hes mani pirira ke akarava emo anime yuro Yay bakang ni pinina konteran, ay bel ni pinina kyotantai, awaw kari kiwa panika kante meyu. Diriki pate pai ni katantang, diriki bangayamen dikipe, ayariki patay kanikay ay takutewe. Ay meyuloy. Yay bakaw ni pinina konteran, ay bel ni pinina kyotantay, awaw kari kiwa panika kante meyu. Iriki pati pai ni katantang, iriki bangayamen dikipe, ayariki patay kanikay ay takutewe. Ay meyuloy. Kanda ba kain pesto ni kuna miya nagtamero. Era pa na ba de tina ni de erang wali gari kana ko pananari. Erang panaroy erang de tamero. Kuna miya tayo di kayo. Kamba sinaba kam nang panaroy kain pesto. Wara di songoran tayo di kayo. Kete meto ni kauring. De tayo di kayo ay nakana ko gite sisirag yak yakin ako de gebong. Ada aki penen kana ko gebong ana kapene gini kana ko kay. Ni ko taki me te kongorai nun tairi kayo te pong ata buke te gawan te tapes. Sina busi yarigi. Sina busi yarigi kani beso to koran yarigi kunaya. Kani korbu kam kakata uroin kami, kani korbu kam kakata uroin kami. Kani beso to koran yarigi kunami.
Just. Yesu tahu apa yang taina ko. Kawan kan dapat kan besul kan kami yang kita mero pun nak kerja kan tahu hibai dah bawa si Yesu Kristus kan tahu apa yang nak kita mero dia kita kita. Ayah, kan besul dapat kan besul. Kan korobu sabusi kami to koran aku nami.
labi na 40 iyo. Kamba sinabakain kurbu.
Kanda ba kain korbu ni kunami yang temero manebe na panabi na ba ng temero inon tayo kayo. What around the tayo kayo? Ita ko pa yesterday drawing kay de sisirag me kaya. Naroon na rin dagin na inan ako man sisirag me kaya ninon tayo kayo. Aki akpenin na kong gebong. Ay mina enang awagi to kong orari mina. Akanon tayo kayo. Ya pun kami ulu kulikon di dari kayo, gue ada koti meton nongong ora, di tempat komen na mayai, tempat komen tahu mayai, sina kata buat jauh orang ini, sina ada tarun kau kira iman dari nano ko sisi lagi mereka kai, sapu beragi, anda tar. Temera aku maka sini boy ko sikai tahu kon jauh ayo, sero kon jauh sinang mga ongorayai, sisi lagi mereka kai, sisi lagi kaki amen ini nano rajasu, anda tayo jasu. Na kaya kaki may nampo kaya tapos tapay para iron namtoro sa busi ko tamera ko na kauki na nora mera yung upasin ako na busmayam teka on mera tatay tamera na namakurita mi meri rori kabaya to wari na teki nam teka dayo ang natin ni Korea to kanan teki nam teka na ko na mem kantani tan bure ngai remetam sa ki kororoy kapara yara bure pasen ako nanore ang kay iron Kristo Yesu ang ayara wer sa kamay amen. Karena ba sa busmaya tarataki ang iroy na konti the stage day karena Ay pun panawri kini kami ko minta iri kayo kain tapi to kain pandai pa kanda panin maurin ta iri kay. Rapa takadori. Ay rapa takadori. Korara pa taru. On ta iri kayo yari isan mata kami na ko ya iki ang urana pandiri rio kana pa kamurana pa on FM 89 ta iri kayo maurin na penon ta iri kayo. Panahon na kami na ko mi kami kana membata ko na ba on the Facebook. Sira ke na Facebook na Adventist Hope or kon the page an o kanora na pa de live ani Aurora. Nika tu biya kaya ala loko ikan deh. Ang kaya naman tayo yung YouTube Kiribas Hope Channel. Sila kaya orang nak naman tayo na panganin yung YouTube ang tayo kayo. Ilang dara ba sinang wakin ako tayo kayo. Ayo pun sila aki aro ko inanon bong ikan ako sa kana ko ang sila kaya tuwan ayo ari agi kaya ako na bang konano. Au kanta ni kapag sinakain ni Roro inanon tayo kan sila kayo. Takot sila kayo. Getete Yesu antay ya katete ya. Yon tapayo ang nakatiawi karesa. Antay, akatetay. Awaganda ng antay di kayo ba? Nailaro man ko ito sa silag. Akya na nung kandiya ka na ko titira tuwa. Nakayagi ka nung ako na namkuha ako manayay. Na, ay ko, kaya ko ito silag. Kaya na ba na uray nakatayan ibubugin na ba sinakain ilaro. Ay, nanon tayo di kayo. Tayo di kayo ay, nakabuto yaw kaya ka ka ba naman bokeh kawuway kay. Bokeh kay, tapay para ni Katolik, ayo ay puresag itabuiro. Awa to na, puresag. Iti orare kay. Nakaugi ka naman bokeh kay ba, nakayakaya iti sisirag. Inanon da tayo kayo. O ito ba, sinakain ni Roroy, o sinanora tapay yan, ano nagi. Detaya ka nit, ikuniya kinimatayo, tumakuroan ito pimanowa. O taki ba na ito pimatenuwa na kung ito pimanimawa. Araw ko Yesu, tatayo, araw kong tatapay, kay tariya, ibrip. O itakataka mga iya Yesu, o yakan nung ora, mayroya, anariri. Patiratin man nung mayroya, amata, yon, teka na ba? Antay, Yesu. Antay ngaya. Diraya yang amata, iro ni Yesu. Ayari aswang yan, anariri. Ang kero ko Yesu, untia, parirarikin kay tariya, biripo, aswang yan, anariri. Antay, ay, itong akiro, amata. Panasin, tiyo, amata. O, kaya ka na ko ina. At ako tumangin na ba, iyon na ba besito ngay? O tumangin na ba area? Tumangin na ba Yeremia? Kitiman na may bukoy ya brabes. Ane, ay kaya kamata. Agyasan kargurgoy, anariri. Awa kaya ka Yesu, ayo yakar kiamata, ibukim bantayin ko. Ayara Yesu, kung kayo sante, no, kunori yang kay ba? Ayaka kimi anariri Yesu. Kampenenta ka to kam kay taray. Ang ko nga Yesu, tayo di kayo. Itete na ko imin, kay taray na ko yatan diri. Ay kapotoro, inanon tayo di kayo. Gesan na ko yakakan, ay mga pun sila kini Yesu, nang mga pun kataya na diri, nori ba? Akina kaya akinap. Ay ta ko na ko ya, ang kami. Kamta ko banta ingay. Kami kamta ko banta ingay.
Kami taku bantay ngay. Ay ari mo na ba ni kaya ka Petro? Simon ni Petro ni ka ngay. Puntok temesang ko ana sintiaswa amel. Amen. Anya na kaya ka Simon ni Petro ari yang anda tayan puntok Kristo ko ke temesang ko ana sintiaswa amel. Away yung kanya na kaya ka Yesu ari atata na kon kan Petro nta yari ki puni kaya kana ba ni ko ta mana ri ya kaya pero tara yana banda tayo. Ay ta ko Yesu na ko ina. Kwa kapay yang ko Simon. Karaway yang wate tayo kayo. Kwa kapay yang ko Simon. Iyaki ka ngay Pedro, na Simon. Kwa kapay yang ko Simon na nasinyo na. Payaki ko taan na ko yung tiro ko matarara. May ko sa tamaw, arikaro. Nano na. Wari ka tayo te abotoro na rin abotoro. Iyaki na kita kaya kari may do na. Kahit yung matangay tiro ko matarara. May puntiaswa, ako sa inon tuwa Simon. Datay kayo. Ane, nanon takaraki. At akin na Yesu ang tatay yun. Temuan na iray, sinanuran temuan na iray. Nikatori kayo, okay? Temuan pa yung parang ay kabungan na yung tayo kayo. O nga itago na ko yung. Pakipang ko eh. O yan, tekipa yun, nakatiyawe karesa. Sinanura tautan ang kani. Teka para, bayapon ka paraki. Na na footnote ito pa yung parayo. Batira, nanon nan, kepa. Sinano ba sinakay bibisita kay masinakatayan nori payasita po te kay kate aginak. Te sibo ke to te pa ke to te keba sita wona te ay sita bo na roya. Kana sinuran na footnote te pay parahan. Nanon te kay keba te pa ke te sibo. E pon ka para te bokya. Ato wanay. Ana ka para. Nanon sita bo keba mate sibo ke te pa. Ang kande, sinang maroron ka para nako, yon, titeka matiraira yan. Mananon titekan. Di ba yari yan nota ba Yesu ang kitete na kung Petro at Apotro, iwiti yan po narana. Eh nanon, arana. Di ba, get the stone, get the rock, get the sheep. Pa Yesu, eko katira, ariyangan ti Apotro ay Petro, numuan kaispo ng wamangaya. O sinanura tumuan kaispoan. Yon at makortuwa na apin mauwa. O kasirwatara na Yesu ay ta kuna ko ina Simon ko ana siniyone. Kunara nagi pakepa. Ay yaro ni Pedro. O ayo nano na tiara yang nagikay. Simon tingo. Ingo antebay at yasi buket ba. Na yaron tata ni kiribas. Yay tiara atin tapa. Yay tiara atin nasib. Ane, tebay yarang kakawag sinatay again. Nano na, punya itiara, nano na, tepa, punya itiara, nano na tiya sib, nasib, din tepa, yay na ba uang ko din tepa. Mani, nano na Petro, inguan akin tiya kan tepa, kitiya sib, niwan temakortuwa na apin mauwa. O Yesu, yako ka tiya kan, ni kahit patem Petro ko, puntiya sibu ko, tepa ko, yaka kinarin, tinguan narari, sa kinano na ba, punta paro, yari nano na kikay, Petro. Matingo ari ang anak. Ninyo na tamakortuwa na win na uwa. Te kefa. Kepang ko eh. Ito pa ang ko ikaw sibu. Anya na no ito. Nangyari na kanano ba yay kay nasibu. Ito pa ay. Tenta pa ang ko eh. O yun ito pa ay. Nakatiya uwi ka rin sa ane. Aki ito pa ay. Ito ay anaki. Ito pa ay yun. Nakontuwa rin tatakayak. Ari. Punta pa yan ang kakawak. Erang ni kakawak yan. Pa. Sinariya inatano ng tetaya kaya kepa, diba, o the stone, kaya sibo, situwa na nanoy. Mayagi pitatakaanda nga papuntinguan nara. Sa ginano na papuning ay yaroy. Matingwa, ikatukakyo na tinguan naran. O ante ba kakawag, o nga ita ko na ko yung pakipang ko, yung ante kepa, nakatiyawi ka risa. O ante Yesu ka, punti kepa, diba, nakatiya sibuan, o nakatiyawi ka risa. Sa ginano ba ka, nakatiyawi ka risa, yung Petroan. Itiatang kayo naran Simon naran may na. Ari katukaran ng katukatira at nasibu ke. Diba? Kita kepa. Kana sa mga punurangan na natin ka Pedro. Yan mga bunte. Ni Gosa ba? Antayroy tiya sibu. Kiantayroy diba? Kiantayroy te kefa. O ayo. Ito ko na tayo, Pedro, tumuha ni Pedro, punta na rin natin Pedro ayo. Ay, nakokiran, kaya nasila na kung naripunin nga yaroy.
Bangkai sembe bukina kai bangai yang kai ya kata idi dia ba yang Petero kona no te ba ya ko ageno. Kamna na koina. Papuninga ya te sibu e meu are kagi agiro yo mata. Meri nek. Oi kakao agiro tiaswa. Ngamina ba. Kamnari ki ba sibu e ka meu. E ka nakabongana ki bukin katian tuma apa inte tamni. Kamnari ki ba tokora ki pere Petero. Ai karori. Ba kamnanga kare ai ka pa inte tami. E ka nakukurei tiaswa. Iro ni Yesu Kristo tarai. Petero ika ya kogyo kinakonar puntia sibro ay nugwa amen. Petero ba nanon na ba ya buni Yesu roy puntia sibro ay tia sibro buwan teman nganing. Ikatero ay sion tia sibro arinek akakawak ay sibro teman nganing. Ani yon makin no na punta kimaniang. Ikakawak tia sibro ani bukimi. Kami ay kakamuni mak. May buki ya kanagyo ni mak. O hindi ki ba sibro teman nganing tia sibro. Are kagi agiriatan katiti. Puntia sibu, ay tata na kuha matayay. O tipa, ay bakayay. O ano punura. Ano tipa, ano ite Petero, puni kayanis na ko ni Yesu. Tia sibu kita pa. Puni Yesu. Ano na Petero ikay. Iyaki nanon na irona. Kaya no ba, nanon na irona, sinonori ang kayo na nakaragi Petero. Iyaki ata pa yari ang anakin matayo ito pimano. Siya tayo pa puni kayanis. Nakuntuwari kayanis na ko yun. Apa ni beren natayan ka bani habotoro kuno na anataya ka bauro harti habotoro aring ginagina banda bay para ita wana taya kan temoni gorun tuma gorun tubuino te kibone yawa apa ni mo inteni ma asito wana apa inte tami amo inteni man tami yare sina ko man tapa are tapa are iriria yon kawaya o tapa are boni Kristo amen. Yaki kona ni mangara iri non te taka dowana yaki kona ni marari kiri kai punta pai para ai kai ay kapon ka dire-dire ya. Paya Kristo punte paroy. Amen. Ita ko itay ita makoroan ya pima wa pima tiki banawanu kam na tayo o tay ma isaki swangong kuangko oy kosa o puntahan ka ko wow tekan kami yay tiya so teman na irari ku kaya punna kaya tepato wana yakia tato wana antara Punna na nataka de brabis na nataka de vai para nataka de Yesu e punna kya ta bari ki tuan pun si te man na ba abotoro ka bere Petero ma abotoro a panen na ta ban o de ban pun Kristo amen Jesus imin bonga ki ay mon ko sa Yesu na ko yan ri yari ay na ko na ko irutar senang orang kan ni bannan tiyo mata ay Petero bangwa ya ka ti ti ba irona Nora te bayarik, esan tete ang kuat Yesu irona, ni kota na sinari Yesu. Mante tayo iyo, ilang mga tete manari ki hiron Petero. Ay kota te akan mate na Yesu na tayo ay. Mino po nga kayo man ko sa Yesu na ko yan rin. Ari ay nako na ko irutarem. Nakamara ka na hebes, iriyaw numaan may punga kaya ka na to. Mataan ko robok. O kamatiyan na, o mga usin ang takatinubong. O Petero, ikairiyan ko ako Ngesan tete Yesu hari enang meragi menakarawa watakin kamatia ka Petero ya kain. Lako mai kai. Hai ti kai ya tawon. Enakiri kiro man Yesu. Anna na ka Petero. Iwa mati ni Yesu benaki mati. Anno na ka Yesu an. Ai rairaki. Rairaki na ai ta kuno ni Petero. Nako akutatan. Yara, yesang kon tete Yesu iron Petero. Mante tayo iyo ya kita tete Yesu pa mga tatan. Papukin tira, inakay na tapayar, inakaroya, Yesu, ni mata ibukim mo ay buko, amen. Papukin na, bena mata Yesu, ibukin na. Siya nga ni kamewag, ang ikay sa kamewag, ang kaya pa wayag, naki na kung nakaibangag. Ay na para Yesu. Kurara pa Yesu. Paya kupon na ko naman nakaibangag. Pasya nga ni kamewag, ang iray kayo, nikapanay kasi ngora, yon banda yaba, yon tabito. Detay kayo. Ayong kan, takatitiroin ko awa. Terwa manaw. Yaki, dahil yaman te teka tuwana, maayo pun na teka teswa, yang aning kami mananong tangiraki. Ayo tetabuas katiyag yay. Ayaw aron katiyaran te karesa. O kam katiyag yon tayan puwa. Akitaan suaswa me brabes. O Yesu Kristo na batia sibu. Are puwan te maninganinga. Are muan te kakannato. Are yaperin ka Borau akita katiti yona. O irikira ke patamani abatabu. Inanon tuwe. Are kam katiya kina painano na pandin tiya suwan meka inanon tatama. Amen. Ayo tarwa mana utita buas katiya kiyay. Yesu tiya sibu na maninganinga. The cornerstone na riya kakaroy tan katiti. Ako na nahawagin na bakatiyan takatiti.
Dak makamahasang wanuro nga. Takatitituan na inani kay. Katiya kita katitiyari na foundation. Ang kaya tira pa na. Ayaw rin ka nga itanaan. Buri gigi. Ya buri. Ayo tetap si kapuro ayay. Ngayon ay kagirisan. Si kapuro ay temaning aning hari. Asipon temaning aning hari Yesu. Kana yay tapay yes ko ako. Sana kon temaning aning hari pa sinakapuro ay ayay. Kunan benente dapat naraus. Asito wana tatangat buwa terana takayo doka. Pas sinaperin katiyak. Dapat asito wana. Awan ito ba yarang kakawag? Ito ba yarang kakawag? Kaya kante sila kintay di kayo. O kanta nga ba, matado ka na ba to, bura na kito, atirana, ikaraw teka. May teka na teka, kuwawan tayo di kayo. Puno man bukay kay, anak ka matuwa ta kanta nga. Simenaya hindi tayo di kayo. Nikiran si sila kintay kasuko. Anangin ako kanuan na raririn tayo di kayo. O anak kong dabongin na bagi mo yun. Iara kam tabas ng tukono bong, sinagyakaan tayo di kayo. Tirabo kinang kay kambag kakang big, sinagyakaan naman na raririn kayo mo yun. Ayaan mo ito kinumaran sa sila. Am nang darawan ka ba na kami akam doon tayo di kayo. Rakanda ni nga ba. Ya po kanuan din sila kaya ka na upaya kibaba ni. Ya karaw tayo kaya. Kung mga kunan mga usam. Bukan naman sila kinta ito naman ni. Takabanan ka para. Ibon ka po ito'y. Man buke kay. Yan na nari kita tapo tuwan. Kaya kaya. Am darawan nakapaya kami ito. Rapa de radaking roy di kaya kandi sila kay tagu pa pun nang meta ta roy di sila wala raw sina kanako ang kanyan ako ya kan beso pa nang ani to korana sa katawro na ben nakon di takongora inon di takawa ntay di kayo kay di takawa ni Borau inon na taka jeso kan beso sa busing kami kunami to korana nako rin tayo sa kan mga ako ng tawroy na ko na rimina kambasin na ba. One, two. Hey, hey.
puakawa e rota i te kua te kainano te rawawata tai ai nā puaka i te mewa e puakawa e rota i te kua te kainano te rawawata tai ai nā puaka e sapure o ngopana tai tata ko mane ai nam tangira e sapure o ngopana tai tata ko mane ai nam tangira te wea hanganai dau nano angai ako ai ka pepete ai pokai au wea te wea hanganai dau nano angai ako ai ka pepete ai pokai au wea Karena ba kain beso aring nesan he pun ngai ni kapene pun tan sapure ngai ra pun nang kakawag ba sina dita ki me Yesu Kristo ale busi ngai ako nan nanganira te bubu te besent te korroi imetan tamen ora te tari wa male non tai kayo ang kami ay kakamuray non te tayo yon tapito kan pan le bini kapene ang kwere ko te meton ngorai dari kinam video Ika me urigo tayo kwere ko ngora na be online Facebook at YouTube ika me urigo na ben tayo sinang ilo ko kanyan te tayo kanuan te tayo te kawan tayo ni Borau inanon na Taeka Jasua te tapore ko men me tapore ko konan me meta ko me no ngora me sinaka tapot jawa waririk sina tataro nibusia tamin arik maka ben ronida kasi nang tawroin din ako inanon na kawan tayo ni Borau inanon tayo kayo sa Boperak tataro Sinipoy ko si kahit ako tamera Jasu. Kaysa ro kong jawa rin sinang tauroy ay tamera. Hindi na ko am Taeka ni Borau wakin na inanon na rakawan tayo din tayo. Sipun kakaway ra. Papun na sim ngay ra. Aste metuan bubuli imetam tayo nako. Sa bubusi kong jawa yo bako nakaparaya ra buri. Ni busmay ra ni kaysa kira. Pasin ako na busmay am Taeka. Arin ako nandiki pa si pangara. Ari di yara inanon tayo di kayo. Kakapayera inunong oraya kinan nam Taeka. May mo na ni karukwatugin. Kakapaya to wari na Taeka nam Taeka. Nakoy lang tayo. Angan na timerurong at tininugorya. At ako na Taeka nam Taeka na kono mem kanta ni. Ronira may mo na yun ni karukwatugin. Kararoya na magurito wari pakari na kono ni kakiriveya arunong oraya kinan nam Taeka nakoy lang tayo. Pai kaya taron kani ko saking kes kororoy. May ani kororoy na si may Yesu Kristo. Ari puningaya arawiya war sa kameu. Akawaran ni kani ko. Amen.
Anda man ni Mauri kain tapi ton tairi kayo. Mauri kain banda ya ban tairi kay. Panahon ka Mauri na koy mi kami kan mo na yon diri yon FM 89 tairi kayo anda ban ni Mauri na ban tairi kayo. Panahon ka Mauri na koy manakuna ano kumata ko yon Facebook o yon YouTube. Akabasara on dara kawan tairi kin Borau inanon na Taeka teso. Monterang ni ko ngora te Borau sesan Borau tinubong. Akana bas ko na Borau wapong. Sabon di nga ba ikini basiro ni ko wata ni Borau ge. Si Borau to wana ta wiki to wana na makain na inanon ni marawa. O siya ta kawaira. Na ta kawain ta tairi kayo e punti ma to na ba. Na Taeka teso. Amon ta kakawa ko na iriana ko inanon na Borau inanon ta tairi kayo. Sara ko narakawan dai ata ko teka narakawan dai anapango ta teswa ayaki kona anuruaki anapango ta teswa ayaki kona anuruaki to wana ibo kon pango ta ikarang kasisi kan tion na bayo ponte tabo anemena yakra yon India the Taj Mahal the Taj Mahal ponte ka tidi ete mapora batana am nori ante inte tairi kayo monterang sikiroi ta tidi ayo Monterang sikiroi ira watenga tioma teroro kon katua pung na komai niwe pa takatiti ayu ayo takatiti ya katia giron tempero e katia ibugin puna arang tatangi dia o ya katia the monument ayu pangakanurungan bunan ay arang tatangi dia o ya suku bai takatiti ni karko bong ayu ya katima tuaki takamimi takatiti ayu ba takatiti ayu ite akina kiare nanona pa ite ni korakoran teran matakai inanon teta boyo. Nanong anak orang tabayo. Kanano baka busiparin na ko man teta boy. Ipuno kwa kya tayo. Nakomimi ala kau kag tikitin ka ngayo. Kung ano na beto pa yarani yan may. Punti mapura amon terang inaganikan. The Taj Mahal. At ako ta payay tetay nan diririk. Ako kunando ko yay. On tetay yari yung stahin tumuha ng apong. O ikiyautan tayan. O iyakaurahan na ba teta boyo. Asta po mga euro kang ayron tetauran niya. Temapurahan nila patanan ni kapan. Monterang ni kakamata ko. Manda tayo kayo. Yay na ba? Tabango tatawa na. Ang nakairo ko sinano yung paya. Manda tayo kayo. Monterang ni kakawag tabango tayo. Yung ongo. Payay tanuro bango tayo ang kilibas. Ang mama na ngayon ang kilibas sa uruwa. Tabango tatawa na. Tabango tatawa na. Tabango tatawa na. Matabango tayo tayo na tayo kayo. Yaki ko na nuruwaki. Yaki ko na nuruwaki. Ponte aswa akati tabango tayo. Ba nakaruring. Inanon. Takarikipay, apanin. Saksiyan man pai ka wara ka keroy deson tion na bayo. Ni ko taki mare yetare yari karawa. Saki ko nando ko yai makonoria. Yesen ka ginamay maina. Pabuburan na ron na bayo tito okay the universe. Irang tito ari yetar saki ko nando ko yai. Kono orang kay ngastarer ko sinori ito yai kamera yeta. Takabanen kan na ko ina Proxima Centauri. Proxima Centauri ko kan tayo ba manda ara Borau kan ba Borau may kay na kunta kabanen kan ito eh. Awatapon diririk pirintiota sakin na ako may pirintiota the flash ukaurado dosin ka ngayo ay pirinan mo ara gari the light here. Ero ko awatapon diririk ay esparo ko takabanen kan ito eh. Nakoy. Ang kanan bari ba irawate milyon dito eh. In the universe, hari, nano, that's why I put nang buburakai, that's why I just making nayo. Mante buburakai, that's why second no pa, aware na gabay ka sinuria, toto kay ito yaba, dito wana, iyawa ko kin naron na ba. Ni buburan. Man, nakarikibay, that's why, yun dokin nakakin bay kan. Ito yakay yata, tayan puranes, time na makain na. That's why akaroy bay kain kaban. Dabo kaya to kasi sa makarawa, tagi ba na to wana. O kota kinakoniwan it. Timin brabes to one. O ito, may diyarak. On the kasi na ko yung peka, anapondo ko yung mini pekay. Koreain na nga nag, kami may bangkaya na ko yuwan yung kinura ta bayari. Yan nura karawan ka pa ni. Kain ni karawan ka pa ni. Amuring ako na rin nararede yan ako. Pawawa ta katanin mo karo, asu ko ikarawa. Tuwa na ta katanin mo karo, arit tiyakin ako antya bayo. Tatan man ako rak, asa mga ngona bayay. Okay? As marang ka ngay punya yan sila yaparay ka ako ngay silang kinari ka po ng sindabaw nilo teben wa manita nga woni nanti kimam ge mayon na ngi ko mena inonos ko mena ya ina ba yan sinabagan ya ina ba kain na ba taba ka may karawari manne e ko ako ma tama yan ori yoni yan orang kay tinapono po ya karawaki karawa aniran ka ba ni gesu ko ge wawa ta ka tinmakoro ya pun nang koro silan nan
O ya po tena po ya po tiana ne. Korea inanga tena po ki mata karnia ki mata mak. Ani ne po antia sua sakit ya sua warere. Ngia ne po ki igarawa. Tataya. Na tia sua. Ya ite pa yarang kakawak. Karoy na konti mata. Imay na ako regibiro don sinam. Ako kamandi kinana yang tia sua. Taraya. Aya ko tang ka ba ko rogi don sinam na tia sua ya kamen buhay ko inanon biro don sinam. Naron das ka kinatutan ng gebong. Si pene ni karika kinaron na nakanta ni ngati aso. Nge ko warere yaya nakanta tan ngati aso ibogem. Ti aso ay tangiruk. O ay tangira entero ya kamen ka to roy pa ni ka pene ibogira. Pun ti aso ay karoira. Pun ti aso ay buoboira, pun ti aso ay karikira. Mga yare wewe te bogya to koso sinako yo matani ka pene ba ana tar Mauri at sa karikibay. Eta ko tiki ba ni suhan tamako na tibi mau kam na ma ka ti aso kam na ngan na tenbok. Payero ko na won mo si Taeka. Akam ta tal Mauri to wari karawa na naba mamarawa makobra kenran. Ayo ti aso ay wewe te ngai te bogya ayo basinaria inter Mauri. Punsi ngai area inter Mauri. Pun ti aso an. Asinaria inter Mauri. Sinatar Mauri te sakari ka karawa no naba. O sinatar Mauri te rora kana basa mga sisirak. Ika nga na tiyaswan ko naan ko taron makanan karikibay na ko ida. Round ta karikibay yo tiyaswa. Ika suka te pangot an kanuring na ko ida ibugin makanan karikibay. Tebok yato kosus. Pun tebok yon kabanian bay. O si ko naan na ta bugin kabanian bay. Kana sinakon nora mon. Ngay karigin tiyon na bayo kana setay bay. Aki harigi. Demuan tay. Sana kong kanan day bay at tebok. Ara pun temuan bogindik. Karikan bay. Tepotoni yang oyon, tepok karikan bay, penurung akin desa karikan bay. Yuk te theme tepotoni yang oyon inon te bay para. Pun tepotoni yang wata kapan yang kakawak. So kira muan dikira. So anata to kira nap. Setaya yaron na bayo ya karika kimakanon kapan inon ono watabong. Ono watabong karikan bay dia so. Sakina no pateta yarang ni mani ron dia so. Sa akin na ba tayo ito alang warira girun deso. Mauna watabong itapanin na ron na bayo. Sa tati on na bayo, baya ka ginaron na watabong. Ay ka nga ron na nakarikipay deso. Iurak yasibo. Ito iurak iran. Ipundak. Kunoria, itatati sa karikipay, ay arikin na ba tiyon na bayo. Kayota! Ayota na ba? Kerikyanang, erikyanang. Kerikiran, arikiran. Kerikiman, arikiman. An Tesa karikipay yaso ni makin. Tete, ay arikin na ba? Ay tako tiyaswa ay nota. Ay ayota na ba? Timuan ni pungan. Tiyaswa ay karawri anak ko tiyoto man tiro. Dangayinan. Timuan ni pung. The first day of the week of creation. Timuan weekin. Karikipay yan. Timuan ni pung. Ay karawan na tiyaswa. Ay tako tiyaswa. Kiyarik yan nang imaran ran. Okay karawri ran. Maran ayo kanuan takawabong. The second day. Tiyaswa karikaan ng makarawan, karawri ran na maayeta, wakin may nanonap. Tiki ba nirwaiwa, ay tako tiyaswa, kiyay ko tagiran na kiyan karawan, tetapo ya sitawana. Okay ko ta tiyapa, mau. Takatinibong ayo, takatinuanibong. Tiyaswa karika tiyapa, tari, kayo, tuti, ay kamawawa. Sanura tamaruan na nakarikipay tiyaswa. Pun tiyaswa karoy kay. Ay kikaroy na kinikauwi, ay uniki, kinikauwi, ay itetenap. O apa rin dikinap. Tegi ba na tabi mao, tabi mao, hata ko tiyaswa, kiyari kita yan no, tay karawa. Panatawaron tangay na matabong. Pun nga ya sinunuri ngay, tangay na tay, itaw tek. Namakay na kung ano kung detailik. Ito yung napay kay karaway. Tekapong, ay tekawan pong. Tegi ba na wabi na kung wabi matenua, tiyaswa, etak, kaya ka ba sa iman, ay kamamay, kameuran, o kaya kibakibampanin na ng yetan tiyaba. O tiyaswa karikia man ni marawa, man na ikameo. Te kanimeo na pong ayo. The 5th day of the week. Ayo, ito pa yarik. No? Inang nipipit ko karawan ito pa yun tiyaswa. Si tete, o yarik na pa. Ntokin ito pong tawa na matawa na, tiyaswa, inanora ito pa yarik karawan yan ibay na. O ito, moan teroiri. O ito pa yarik kami mingan ng tokono pong. The 6th day. Tiyaswa, yakarawa, paun na nakarikipay. Wata paun na nakarikipay. O ano yung nangyari?
Tiamatan na yaro mo na yaro ang ira pau na nakarigibay Yesu. Silang kapanan kakawag the crown ng ira. Te pau nung iron Yesu ang ira mata. Te kapanan kakawag ng ira na nakarigibay Yesu. Sikarikak de ko no one bong. Hay kakurairan. Kana sa ata yan asari ay nabuhat Yesu pa iya. Silang ni kakawag iron. Awak ya ba Asya karawa apen ba siya. Asya karawa mo na mabaya makaya ni kabanaya. Oya ito pa yung kanya karoy iti Yesua. Anda kay suwa na bong. Anda kay suwa na bong. Sana maguri na karoy iti Yesua. O ituki. Manda na maguri na ba karoy. Stop. Cease. Sabat. Rest. Ayun na nun timusrawa. Ayun na nun tatabas. Kuwaki ko na tatabas nga. Yatabas mo. Kung nariya yung tabas. Buntatay. Stop iti Yesua. Number 7. Payatok ibugin tera. Etok ibabugin na payapon kukuray bayara uwagin ano na ba. Yarang ni kororoy yariasan karoy. Sa ginano na bayakwa. Yani kay mo yun na nakarikibayak. Manora nakarikibay bayapon nang nakoroy. Yarang ni kororoy. At Yesu ay karoy ruwata kay suwan pong ay tapuya. Bakyo inang keto kiyay man na magurin pa niya kay kariki. Mani karoy. Ayo ito pong nga nang kakawak. Anak karurong at Yesu ayo inanon nakarikibay. Tetabas sa takay sipong areyang at Yesu ang takarigabay. Bunda na kanuring Yesu ayaki at tukin na nakoyra. Yon mo ang dikira. Ayo tapay yes kakauring ana per day diyon na bayo. Ni katuwa tabas, ni katuwa 7 day, ni katuwa kaisuan bong. O si kakauring ang makan tuwari karigira. Na kung diyon na bayo. Amen. Takaisuan bong. Mon takakawag. Takaisuan bong. Nambay suwa. Sa taray baya ke karoy ti Yesu anta kay suwa. E karoy roya. Ana nanon teteka karoy kana kuna iman teteka nepera rin ako mayay. On blessed kakabaya tiaka kaya nga ako pun boboy ni katuru bubuan ni karini hata bayan. Mon terang ni kakawak. Anya ka kintiaka nan teteka nepera. E karoy ro ta bayan ti Yesu e pundang tabuya irang ni kakawak. Idon. Puni kaya karoy sakit yo ta karoy. E tabuya takawo na bay. Etabuyan, titakan ni Peraname, kokoro, katapua, kokoro, pinapun kokoro, aron kabunganan. Hinapun kokoro, aron kabunganan, tatabas. Iyon tiyaso. Yururing ang pare. Ayo, tapong nga nang tapo. Mayroon sinaong kikay. Yururiak, naroon na ikaragin na nabanggibong. Yururiak ka na inaon takakaroon this Sunday. Kung sa papararata na Mauri kain, takamasuungan, sana ko na meron kator ka, aripon na raw suun kator ka, sabi na, sana kong takakaroon itandak. Sinaw nakakaroy tanda ke. Oy nan kakuray yan ang kami auto ko kay matera. Aka na syok. Bop. Narip. Idun sinaw pa nang ngunun sinawari. Wantas. Yuri ay ta ko na. Ay apon dere kana ban katwa Sunday nuru. Ay ta ko na ta na ko nakon taratak. Kunoria. Kana imate kwasi pa ko na nuru. Detabas. Yururi nga natin kasi na ang kaya na ba ito mew sinaw na tayo iyo nampon na ko nakaparapuro na ko yung nasuwang ako tayo sinaw sita ba yan ako tayo na yay tapong nga napon diya yung tapo napon mo sinaw at yaba yay may yakuna yan nga yung tayo iyo ang kaya na ba ko mew ang nasuwang ko ay yapon na yoro ay tapong nga ako kakabiya pinariya yung kawag kinagyan katapuag amen ikarabasin na kung niriyag upay niriyag ba nariyan katapuag tapong doon ang ayag yata yan kay may yata yan kay iya katabuan kay tabongan. Tepong ari katabuat Yesu apun tabuy. Eto ginumo sirawa yay Yesu. Sa kinano pa ako Yesu. May apun tokiyay stop when apun kani kinaya to kinana maguru pa eseroy tion naben mapaina ni kaben. Eto gi namba tawana takawawa karoy riya at katenuwa tabuy akan ni tanan punna ay kato kayo ang tapong at kay suwan bongay. Ikaw ko ron mabong ni kaben eh. Wagi ko naan kato ka tabun na hayon na kung tapong rito na papunti Yesu kato ka. O tiyo amat ayaki ko naan kato ka. Demondong ko tabi may suwa ko kakabayaye o ay kakabayakin nagito. Tabaya kakabayaye o ay apon kakabayakin na ba. Nagito kay amen. Taruwa manong tayo kayo. Sita po mayroon temari. Teman na tiyo amat ay mari haspa mari. Si pa mariak. Okay ba yan ako naman to kanta ka tuwara tamani. O bunari. Yay. Tari nari ki olaman. Ngay siman. Ang gerin ta ka tamani ay rin na ba taman na tarin ada bun ari mari mga ay sen ako.
Nego, kaya kimere man kaya pa, imere matarim. Matera ko ako ron, ngayon na mataman na nabi, wako yagay si man. No, ikura ko ako ron. Epa ni ko ako ron, ang batuwa na, manang bawuwa, manang batenuwa. Agi ko na ang boray, manang baysua. Han, ito ba ako ako ron. Pon sita wana ekatabuak, sita man na ekatabuak, ibugin bun tuway. Awahan nero, yeron katabuan na batabong, takaisipong, at tatabas. Ikarog tatabas, wuwat na nga, tinububuat dinigin ako. Imahin de interes na matan ihutay. At ataw da man ba tatabas ihutay. Tatabas sa iyo yakaman kawaginak. Imaya ihutay. Inanon diyo da man sa tunod da man etin mato tatabas patakan kinain meron tiya suwa mahana mata. Monta ka kawag. Imay na yang ani iterera suwa ke de buena. Teswa yon da man warasinay. O akaman ka kawagin na tatabas sa buni iterera. Pata kami Iswa yusin ako deswa ngay hakaman kakawagin no. Tieswa yang angat yang marakit tungan naman ta kamimi. Nako ya iterara te marakit te mana. Yang angani ya te marakit te mana. O yang ani ya ndakani mabong. Yang ani ya ndakani mabong ba enaki ko na nuruwa kin tabas at kaisbong akia pa. Aki ko na ndagiro ya. O ta ono pang amibong indo ko rikoy. O anta kaisbong bunta tapas. Pundak yay. Iswa yusin ako deswa kay. Baswa ko dia bay sinay. Aswa ko iterara. Isinay inda tayo are ko sin ako gay deswa. Tabas sa takawan suwa. Ibokon suway kan. No. Eta ko yon ako mot. Ay si man ang kami indawon kakawagin daw teka mauswa no. Parin tabas ang mga buniyay na bay kana ko ndiko ko. Nga kaya suwa ba akya napaka temena. Ndabong ata kay sibong. Han ito pa yan ang kakawag sinatayan. Nikakawagin tabong ayo. Ako na uring atabong nga tatabas in tabuya. O na pong ampong inumaguri man kasama ko riyo. Takay sipong anatapas iyo ay aswa. Maya kikangay anatapas ti yutay yak anatapas ng dayri. Ikangay anatapas iyo ay aswa. Ang kiyaro kong tamang warasinay ang nakibokon suwa kita buina. Kung wati aswa yak ikoro suwa kita buina yon tibigyan rin. Patoy na meron ng tiyabu sa kananaw barok. Yak. Yaki Korean na pataw yon tipi pa kay urara kan tiyay. Yaki Korean na pati aswan. Tiaswa yaki no makina na pamot pina Korea. Yaki no makina ya brabes pa na Korea diswa. Puning ay ya Korean ta puni paina. E puning Korean ta puni paina tiaswa. E Korea shua yon babay ka sibu pa na ti matuan nagitutok. Para ti sibu kan ginayan tapay asuku. Ni manon nakikunan tutok. Ano ito pa yan ang kakawag? O ako na uring atapong tatabas, ndabuya. Sipan si kunahan katabuat tapay, ari apon sen katabuat yaso. O mata, apon nakikunahan katabuat tapay. Ayagi katabuak. Tiyaso, ayasan kari katatabas, penatap. O tapuyan ta kari kibay. Itako, tirata mo ang tiyaka. Kuna uring atapong tatabas, ndabuya. Pukin tira kaya kangay, tiyaso, kuna uring nga. Nanon, yatay, tiyaso, bayay tatay, ayan ang maning at tiyapat, tiyakan tatabas at kaispo ngayon. Inang buwa. Inanondoro ay kamas. Amais. Yeah? Una pong ampong inumaguri men kasama ko. Takay sipong nga natapas si Yewa. Ay aswam. Iyaki ko na ano buwa. Tabong nga natapas. Nayaron tabong arimay nam koron didig. O arimuin nam koron didig. Aki kauring nga na ba? Amda gini pong. Apon si kauring. Kauring nga ginawa. Himpun tabong royar ko pong yagi. Tatabas. Epon si na ko na banta kay suwan pong the week. Paya karaw ayo ang mga naba mamaraw ang bapain ka pa naginano yan nanubong ayo. Kauringan tatabas siya kay sinariyan tabuya tatabas on kauring babukin na. Paya karaw ayo ang mga naba. Nano na kauringan raw yan nakadikipay tiyaswa. Ay nanon tatabas at kay sipong. Ay tugin ko raw ipahin kay sipong. Mga yari ko raw wadabong at tatabas iyo. Ay tabuya. Ayo tabayan ang kakawag raw. Tatabas yak sinano ibugi ayo tayo yakin ko. May karaw ibugi ayo matan ka pa niya. Kana sinura na tayo kay Yesu. Nakuya ito ko na kagitan mo hawaya. Hindi no ito demens. Ay ito ko nakuya. Ikarawa kititabas. Ibugin tiyo mata. Sakit tiyo mata. Ibugin titabas. Ay urairan tatayakan. Apon na sinang kabaran. Panano titabas. Ibugin ka pa iyam. Ay ibugin ka pa iyaw. Pasinariyain mo sila. At least one day sinariyain mo sila. Baka naman sinang magurang ayaro ito na bisin. No break. No. An katobong. Sapo naman magurang na ba. Sinawa ako na mo sila. Tiyaswa. Ikatiyatuwa na tabong. Sinariyain mo sila ay. Sinariyain mo sila ay. Ikarawag tatapas ibugin tiyo mata. O titeka niyo matan. Titatan kurik inang man titeka anthropos. O anthropos ano na humanity. O matan ka pa niya. Ano na tatapas sa iyo ibugin na tamari mente. Arta mo na matan ikangay ikag.
ni karawang ko ako tayo ko ngoran tayo kayo o ngayon na ba itayo ko yung tayo anya nanon tayo naging meron ko tumakuro tigi bu wabi mesyo o matay kakakawa kinatabas nagkamataon nga napun kairian ako nang umaw nga tapo anya na tayo kakapaya tiyaso tukurag ay kakakawa kinatabong nga intabuya nakairian ako na namaw nga tapo tamaw nga tapo pundi inutar mariyat karaw dia bari memenay tiyaso on nakakukuri inanon mania pa tataro pa nato nga mania pa upat mania pa tataro and niya botan namatan ka ba niya nim o new nibuat yaso tepong nga tatabas itaw tiyaso ba anak pa niya matan taro Mauri inanon yoda mansin ka ba niya ay tatabas patakan kina ay yakya to kinay meran tiyaso mana botan namatan monte kakawak tatabas o yang aniya na ba tabas pa na rin ba kanikina ay meranaw mga iya paungan na tay ay iwangay ay tabuya. Kunorya, anas kawag na tatabas sa iyo, si tabuya kilon tiyaso. Tiyaso ay tabuira, ni kokorira, paano matangay. Tiyaso ay ang tatabas na kung natamo, ayaw ang takarikipay. Tiyaso ay ang tatabas na kung moto, inanon suwa kita buina. Iyang tatabas, patakanikinaan, tiyoto tamans. Iyang tatabas, patakanikinaan, bukin na natangiran ako ida, kanikinayan, makanan naswa. Tona iya na sila kinakangay. O tiraron dinudo demens. Yesu kawak na nabatabas. An ponora teka naging duka tumakoro at tigibuan ito bimano. O ero ko inatara tayo teka ni Yesu. O ero ko inatara tayo kay kawaki ay. O ina kung tumanep ang tapong at tatabas naruaro na o tira kinuha na buki. Kung wala teka kayo, gano'n pa yung sikanap o ina kung tatabas o yuki. Yak? Ika ngay o ina kung tatabas naruaro na. Ano araw-araw na as his custom was, hindi natin matang, katina, kadua tabas, sinan ako Yesu, untaro Mauri, ito mantab. Amen. Katini Yesu, aso ni makin na yarap po itong ikagirisan, inaanak ko untaro Mauri, tatabas. Tira tatabas, untaro Mauri, akyar kita tatabas, ang tayari, papunisi tatabas, at kayo subong, ari kakawag, mayluya, baka si pumangko, ari kaki, nakunta tayari ko Yesu. Yesu, kakuwa, papuntabong na bahari, yatap. O, punta ko na untaro Mauri. Siwaya, iutaya, ibugin na anang kakumakiyak, suwan tatabas, bayan ang matuwa-tuwa kawagin na, nahiliyo pa, mga punkaroy, Yesu, ay narigin. Ano punta suwa ko nakawagin na tatabas? Mga iya, Yesu, kunakin ako na ko ilawot, may rin tatabas. Hindi niya matuwa-tuwa rin kakawagin ng suwan tatabas, ilo. Ano po niya karig ba iutay? Saki, ano ang tabay para? Takamimi, bang kaya Yesu, ay uto pa ako na talaya raw yun, tayo kayo. Kaya Yesu, ikawagin na tatabas. Tapos na ka nga ba, ikaw nga ang kawagin na tatabas ng kimet. Monte kakawag yayo. Pa Yesu, ipun ko raw atapong nga tatabas. Puningaya ayon ka atapong nga tatabas. Puningaya akakapaya tatabas. Puningaya koroy ro tatabas. Puningaya stop on cease on sabat tatabas. Ha, puningaya na pa akarin niya na bang kimet. Iyagikan ka kinuwi na pa tatabasan. Imet into Friday yan. O ano sinarin na nung ang inanon tayo di kayo. Tapayan ang kakawag, tatayari mataya Yesu. Sa mga rin ano na, at tapayan ang kakawag, imuyan kaya mga rin ano ang kiriri, o Yesu, ito ang promise na ko yan na riri. Sita po, may napunti mo ito, ang kawag na kitatapas, imuyin ako na. O ito, kam natataro ba kam nagibirin ako, tatayari po, ang tatabas. Yesu, ya kam natataro ang promise. Pan AD 70, apoy dinirigin mo yun ang AD 70, o nariri, yan napunti mo ito, ang kawag na tatabas. Isi ka ngay, kam natara-taray nga, baka na ko tatangan, buka na nang noon, niniyay rutaram, kam napirin ako. Kam nagibirin ako, takabayan ni pong, on the tabas, bato gina, anang kam nangura kita tabas, kam mauro pa nuru at tabas, kam napirin ako yung mind tatayari, iku tatangan po, kan kadubi at akaw. Pun nagyataman na tiriri, yaka po na po yung meon. Pabugin na ba, kami nibirin ako. Imain, etapanin tatangan po, kan kadubi ay rutaram. Man na nataya kay Yesu, may nataya kay Yesu, anak pun tima to, ang kakawag na tatabas. Euro ka kirutaram AD 70, Satan. Tiririg AD. May nariyasan wala kay Yesu na kukaraw. At ako daman, iyasan po at tayo. Sinang kangan na tayo, tapas, sa kawagin. Kam nang kangan na tayo, ba at tapas, no, yakam kawagin tayo. Kaya saan po at tayo? Kawaya saan po at tayo? Yagi ko na ano po at tayo. Sinakangan na tatabong. At tapas ng tabong, ay. O kay bayi ka dinuhay kakawag, daruwa mano. Sa tayo man dabay para. Ikatira dabay para tabongan. Takawuwa, tete ni kaway. Tayan language hindi on dam. Takatinua, kami tabayan ito. The astrology. At dabayan ang kakawag.
Ane bay ka sinari na tayo, tinuway ka, nga yaroy, ay ka matataroy. Aron, atan, debong at tabas, debong ayo. Ay kay kaway ay karang kakawag. Pa ay sisibong may yakabaka raw yon na ba, ang tangay na, o ang debong. Ayo to ba yari kilon, Noah, kaya Noah, ito pong isibong. Nano, yagi po mayroon Noah ba, Noah. Isibong. Gito kan tiyagi, mga kanakuha na bataman, at ito, pinara kong suwa ba, yamaw tiya bagay suway. E mga kinap, sinong ray ka ninigapan? Imuinisibong, ay manaranintiya kayo na ba. Kaya ka na ba, iwan mo tabuin, ay mga kakurisibong, ay mga kanakuha ito, pimantiyag. Tagi ba na tabi mawo, ay mga kakurisibong, ay mga kanakuha ito, ay yaki mga hokiriya. Pati ito, pingyagi ba na ko, ay anurat, tiya ba, yamaw, ay esiku, ay yaki hokiriya, tiyagi, ata yano, bayamaw, o na ba. Mani, warawari, nuwarabong, isibong, noa. Yaki po, isuwadabong na nawarawari. Ngayari team ito, kinaginaan. Kinagin tabas, payaki po, tayo na manggagain karakuang kayo. Inanon diyo ito naman, sikapan na mayroon motin ako ni Yesu, hakakawagin na tabas sa naman at Yesu. Yesu, ito ba yan ang kawagin tayo yari matiyari? Anda, sinari na no. Pata kamimi, bangkay mata Yesu. O ay, ito ba yan ang kamimi? Pa, ito ba yan ang kakaroya si Bunitirara? Ikakawagin ang dito, ada tiriyo. Isiningag de sibu de day. Tiriyo, sabanan na tayo, nagkaban na ba? Tapong nga rin, manang ay tiyan na rin sinisiriyon. Ay, gubita. Siringi na tanan karimuhan, nagkaban. Tanan mo yung tanan nausin, nagkaban. Kanano ba yung kabinakimatan na mataruhan, daraan de sibu de day, ada tibo kini Yesu. Bob! Teke! Teke, nagkaban, emat. Eta karuan na, emat na so. Mga nahon tiyaw sto, mga nanaw ba yung hiyak, tirara. Eriyoy. Eriyo at yan eriyo at yaw sana ni mga nakon na rimina. Ane bukin na yara nagpatito at eriyo. Paano dito eriyo aki ito ora kaya kabila kimatan na yamataro. Ndaran de sibu de amen. Ako no nate de sibu de yan banti bukin ni Yesu. Nano na tapong ane de pong are mate ya Yesu. Kana sinora te pai para. Ate pai para yaki korea kin nagya. Epon karawa kiroin barong aki korea kin. Eta uta pai para tamakoro haruan baten wan mabi mau o tapong in katana ngani no to Friday ay sebenarnya na tayo Yesu baten Friday o eta uta pai para o tapong in katana ngari o yakan de tabas antara de kayo no to Friday ari mate Yesu ari yakan de tabas kanaro no pa de tabas Sunday o yara kaya kain na bayakan man Friday kaya nang laro ma Friday ba Friday eta wakan de kinakon Saturday ari tapong ari mo yun. Ayo to pa ya poni kimaya ito pa para. Ebon karawan ka dire ito pa para. Iyakan te tabas. The Friday yari mati yari sa kamewa Yesu Kristo. O ay na ba ikay na may karera yari mo yung ataratin din mati makabini ang dapatan. Awa karoy ba ikapo yara na makabira. Awa mo sikirawa yan te tabas. Duwa mo yung deswa. Ay niya kaya punta tangtangin na ba nilira Yesu. Anak kong tarate tapari kabini yagiyay. Awa kinapana karoy po yara na parang di ka nga takatini utaya. Tinipong yung intimate. Yan ang mga nakon kabila kirapatan timet. Hindi pa po yara. Ayari anak ko ay naikay, parang nakon katawro ay pa makabila. Paano ko yung mintin pong? O na mga nakon kabila. Ano na ba yari gino ni Yesu? Meta kamimi, ba't ito Ari teriyo. Dipong ari mati ya Yesu. O ito yung nakita pong anin, diranden, di ba ibara? Nakuha yung ipong at tumakorong ruwa po yung matinua. O ito kipa ni mewa. Padira, takatangaw mewa. Takatapo yung mewa ni pong, hindi na makay na. The 14th day of the month. Ay kay bong ay kate na yan ang kamimi bate akin nakin tapay para. Ay kakoto-koto yaro ko ni Yesu. Tepang ari teriyo. Ari tepang ari takatipo yung mawan na makay na. The 14th day of the month. O tepang ari mina the 15th day of the month. Tepera na ari karikak. Karunong ante to ari tepera na ari karikak. To ay kawuway kay. Apon ni paroy matatay ari matay Yesu. Dito ari teriyo, tepong ari mataroy Yesu to Friday yan. O antay di kindoy to Friday yan, ari ko tatabas yan pong inday. Iya tabas, o ari ko, tepera na ari karikak yan. Tepong ari tepuin man meway. O konorya, kita yakin na kinapay para. Ito yakin na iyon Ano to ang geryo? But the tabas, yakakan na to tabas hari. Papukintira. Ato may kaya, ito ba yari tepen na, nakakaurungag, takatipin mawan pong, takatipin man mawan pong, ari ito ibugin ni Yesu. Iyan ni paroy matatabas. Ari apun no roy ni mati ya Yesu nda tayari. Ni kawakin nan tiruan ni mati. O ito pong katawro yari mga yari abu siya pirato yutay pa no tiyak way ya wagay naga woman na ron Yesu sinan kay bangak. Ano tiyak way.
Apa na utak na ora patay pa ang nagim na yon kay mga kin detabas. But detabas sa kakan na to detabas ari. Ayo the I Sabbath. Detabas sa nga kakan na to. Ba ato may bay. Detabas ari detabas inda karan di oto demans. Ari kati ya so na ko yata bodon naman tani dira pa nakakauring ibugin mete ni Yesu. Yaro ko roy hindi paroy. Mete detabas sa kay sipong. Ari mete ya Yesu. Ngayon yato may ka yato may pahay karang kakaw yara nagdatabasan ba databas kakanat. Ante pa yan ang kamimigi. Kana sinura ta pong ari mina. Ari ta mo ano pong. Yapan naran na patapay para. Nipon naran. Ari ta pong ari siya Yesu. O ante pong ari timo ano pong in the week. Giyas pa ngayon na. O nakakaya na konten na ni Met. O awusi pa kaya po yara kaya karoy. O anura tiya sibu pa. Ikara pinawagin ako. Menten na ni Met. O kaya rin. Kikuni era patan doya. Yesu. Yaw si Yesu unta dayay. May era nakin tapay para. Pati mo anong pong in the week. Pun the first day of the week. Santuk the order 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At the 7 days of the week. Yatuk. Yan mga muan na man number 2. Yaw si Yesu number 2 na. Unta dayay. Erang narwa marda tabas sa dayay. Kinagmay man. Kana sa kogiri ki paya kiyarik. Oan. Paya kiyarik. Takani mabong tabogin katawroy. Tabogin katawroy. Takono pong tetabas. Sunday, temono pong. Ay kay pong, ay kau pari kan tetabas ikay, tebong katawroy. Ay yo si Yesu temono pong. Nano na, tetabas ngan ni enari ay men ay maranan pong ay kau ay kay. Ane po kina estabas iya tekono pong goyera ko sira bayar estabas tekono pong. Sagi tabas tekono pong. Si tabas takay si pong. Saran na ngay gilibas pa tekono pong. Ndatay ay. Mapun sagi tekono pong. Awan Kristo ya sana ba nanganida tapay nakaurang ay mga usin. Tabi man natak mas kaurang ay mga usin ni Yesu arang kakawak. Do kan kay na. Gayos may buko yamat. Debong ari usi ay. No. Tapay para. Puni ay na ba tapay as kaurang ay mata ni Yesu o mga usin. Pun Pauro at akin natak Pauro. Kamagyatay lang ay kasi papesito akin ako nanon Kristo. Yesu. Pas papesito akin naman ako nanon mata na. Mga yes, tao na mga yan, tapabes sito, wag na ko nun temati. Panayaron Kristo, ang kikauta, may buko yung mati, mga kantita, mga ngayon, sinanan ko na ko nun temew na bang kaya, amen. Ano tapay yes, kaurang ay mati ni Yesu, tao na kino, mga usina. Tapabes sito. Patapabes sito, kung katabuha kino ay kangayaron temati, kung makunaro yan tiran. Inan. Kung mati, kung man tiruan mati, kintiran na rin ano. Kaya ko sila kimantiran, wari ka ba, tiyaw mati ako, Borau rin ko eh. Anis, kauring araw ay matin o mga usin ni Yesu. May bukoy amat. Tawanan na ba tabay, ekatim na ito nintetabas, pinagi ko na po. O ayo, tetan ikaw ay intiwan na bayo. Ang intetan ikaw ay intiwan na bayo, aban ng tekin at takono pong, saran na nga ba takono pong, aban na ito nga patatabas. Kana sinurat tetan Poland, Sopota, tetan Arabia, Asap, tetan Rusya, Supata, tetan Spain, Sabado, tetan Bosa, Zambin, tetan Bulgaria, Sumputa, tetan Greek, Sabaton, tetan Bosukwaret, Sabado, tetan Hindustani, Samba, tetan Branch, Sabat, tetan Nebera, Sabat, on tetan Rasine, Sabatum. Kunori an, iyak ibuan na baran tetabas at ako ano pong, danan language hindi on na bayo, punsi ngay day giribas, naradete bayari ki mentemo andai ndai naradete pada abuni ya kemo andai naradete nikang aro ya nakon nari atay anda dayari man to ko woro en ko way song ko taru mano anda dayari kayo baka na kuno rati dictionary pun men dictionary ka way the Webster taranar kunagi kunan kuni ari de taka para para maka na kuno 7 day Saturday the 7th day of the week ro inano na the dictionary pun kaisi pong in the week Saturday the 7th day of the week, kay sibong in the week. E po nang dire-dire ka ng dictionary, kaya po ka matuwa-tuwa. Kana sa mga nora do royo, itawagin na baron, tapong, panatim na tapong, nakikunan buwa, may rorang ay ka, taan ka matapay, o taan ng oray, nanon tatay kayo. Ano tapay yarang kakawak. Yesu manaboto ra kakawak na tatabas. Sinora Bauro, gerinukan nambe bori ma aboroni awaro ko itataro ni ariyay mane ba yuta ya Pauro erin nakoya naro na ay mga nauna teteka naro na o ide yan tapay para tinuwa tetapas ni kapara na tapay para taraya ide Bauro tetapas inanon dumantap naro na
Nano na Bauro. Isa kawag na nabatabas. Giyaw siya naman naman niya, abubusi pa na tayo nagtaya kayo na ko yung detabas na ko. Ang giya mga ko detabas, ako rin pa na kain takawan, buta kinunguran na tayo katiyaso. Mga tayo kinagabay kay, tiputa kintaro Mauri, ang desabat ng detabas. Awan ta pa yan ang kakawag. Yan ang kakawag. At akin na pa yan, bondation ako kawagin ang detabas sa iyo. Yesu evete irang kay dikakin hon taro Mauri ang tiyaso ano ko. Inanon tapong ariasan katawa pasinariyan taro Mauri ay tapong detabas. Punna na tabas, tisa karigabay. Punna na pong tuwa. Arin to koses. Ita ko titakan, to koses to be mau. Ay, nano makaya ki Isaac. Agiata wana suat Yesu, mauna makina ni Yesu. Daw unta tayo kayo. Titabas, iyang at Yesu ang karigabay. Iyang at Yesu ay sinay. Ikaw ang ginaginoyan na mata. Ikaw ang ginagibuniraw ni Yesu. Ikaw rin niya ginoyan na rin. Yon ikaw ang kanikinaya ng mga kanti Yesu. O nakawagin na ginabantiyon na bebo wayo kabanen kawagin ang detabas asway rok payan de mewa rin arok o ya detabas sa iyo na tema to na ba ni kawagin aki eta ko itayan dadan brabes dumakoro no bimano wabi mau madano paron karawan na bangkay meon na bangkay kan nakaroy kaya na punti mato ay mataw punna na tayo kay iyo o yero yun na ba mi kari kimarami ba na tema to o iyo aro na rin paano na kumayamatan kabanen yan tarmauri mataw tiyoya kaya korak on detabas sa korak Bunna na Taeka, iyo at abot. Daw, ayo, tapayarang kakawag. Sinariyay na tayo, anda tayo iyo ba? Tatabas, ikarawag ibunibugin ang ayray kayo nagaban. Ikarawag ba, sinakukuray ba tiya suwan tayo na inanon tapong ngayon. Ay raw kanta nga ba, na tira-tira na tayo iyo, sa taang kay tapong nga tatabas, sinariyay tero Mauri, tapong nga kay suwan bong, ariasan unigya, pakanurang nga andoy, nakarigibay. Nakondagan tayo nga bong, sinanurangan sinaga iyang ara to kuwaw. May bokoyaro ni kirisan na tinibuita bundangan tiwan naba. Ni ko tagin matero ng Muslim, the Islam, the Hinduism, the Buddhism. Kitiraanarik sinanorya ba iyang nga eto kuwaw. Ano ka naman dariri na kung nagandang abong. Nabasin kakabayagin ka ba na nung marami na nung tayo kayo ay naman na raw tiyaso. May nakakabayan ako yung ka ba na. Kambasin na ba? Wala di song ran tadi kayo ita ko pa ang kongora karon ti tadi kayo okay yay de beba ni nabus ta kayo grupuk tiram feedback na konti to kongora tadi kayo ko korea na ba ti beba ni nakaputak ang kuya ni ko meta ko online ko na ni comment ani kan ni ko ta feedback ibugin ti to kongora ti tadi kayo nabusiya kan beso ya busi kami kama kana ko ate tukuran ng tayo. Kambasin na ba? Just 1, 2.
ka inora wakakau inano Yonti ka inora kainaw na tao Yonti ka inora kuwa Yonti ka inori kong kekota Yonti ka inori kong taro Yonti ka inora nuri nanong Yonti ka inura kuwa sa purengai Kotangilai narawengkai Kotangilai engenge aki estawa Pesinda ba kuna miya nang tamero punta ka niya natangin at tuwe. Pero no sa natangin at tuwe ang isine yon tsaka isa pero nori pa ni kapaniro. Era sinipuara kita tuwe si kamuman tayo kayo kuna miya kamasan ka nali ko yang nga kisipure. Jaswa pun nanatangin ari sewa take ari yaki ko kokor. Iti meto ang tangir. Kami sina ba kain korbu yabusin kami cukuran na ba kuna miya na kuya tayo kayo. Kami sina ba kain korbu Sabos main kami tayo kayo.
them all to Jesus. Shattered dreams and wounded heart and broken joys. Give them all, give them all, give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said I'll be no the sunshine. He never said I'll be no rain. He only promised a heart full of singing, and that a bit of Jesus won't prosper. Give them all, give them all, give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams and wounded heart and broken joys. Give them all, give them all, give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. Kanda pa ko nami kani korubu. Keep them more to Jesus. Sa nga ngayon ni kabe na ko ni Jesus. Sa sarenda nanura ni kabe na ko ni Jesus te tadi kayo. Kampe sinda ba kani korubu de. Ko nami de tayo. Ye de bebang kanya ron tayo. Ta ye ya kana yon kawai nan ko. Nawari kiya ka kosa kayo mo. Eta ko ato na yo. Enang nakoroy taka para kurara pa paya ponde ke roy iro tiota ina pokto we de feedback ayo eto wana yo etak tira roy nanunaki ke nanun titaka temena koraba ada yo kota beka tisira kayo ukanta ni nga ba dari kinting abong nakaparan ako agi nanon titeka temena ako ay nunuyan tayo koraba ay napog daw ya ay mina yo etak irapat ako ngora pa tata ya ki katukinano ngora iyay inupog daw ya kupesin dapat ng feedback. Kapena na imeta wayo itak. Inakoroy jakongora erang ini metata. Era pa. Awara bubusi na kon taydikin ningabong. Jakuna Jerusalem kamda pa sinabi ng tekiroy. Kampon nongo de aliana ni na kon tingabong ta kami meta kun de live. Ada mitay na konting abong tipupusi ito kuna Jerusalem. Siyay kan yung mga biya pa ika minamitaw tayo. Mga kasay. Ito ko diyakan na di tumulbiya bayo. Mendong raw, tsaka para. Di sinagi kangay. Tira tepung tabes. Tepung tabes. Yasa tabuya tiaswa.
Padatay ni bong ntabu. Ngiyasia ni koroi ana makuri. Korapa erang ni metata de sita bo me kanga de na wakate de siraki au ko korea ke kana na ni metata mde takabara ke. Au ko tasin rapa de disa ko mention de takabara dari kayu. Eno bakta we. Ata kwa yu Mauri tariu nana tangira tewea. Erapa am kapara ibukin the Sabbath day. Au sisiraki kokona ni kapara tekibu Genesis 2 verse 1:3. 1:3 ke 13. Ya sa mga pun no confirm right eh. Epera awa verse 1:7. Pa eireke na ba tayan ki buai ka ai tayan ki buai ka imed tatabas korapa. Era ba sa o kantani nga ba nakunti nga pong ena kunan mga buka kinabete sila kayo. Takaben nga kanyo ito. Akia au sisiraki. Me isi udinga detai ay akan tinibui teririki kita nakin kaume. Era pa teririrei takapara ay ninupuwa kitawia nakitoki. Korapa ali ko feedback na tayo kurpugin tayo ay ko wan. Ninupuwa kitawia de tayo di kayo kaya ko na mga likiti tiyongora na natin. Iya ito ko ba apel di ba de tayo yapusi yari kan beso pa hangani la kapenen kunaya ibugin de tayo di kayo akabasin na ba. Hey. Test. Test 1, 2.
kona nakon singay, pon singay menkon. Yaki kona nakon singay, pon singay menkon. Peuta irariki, peuta irariki. Nakon singay, pon singay menkon. Yaki kona nakon singay, pon singay menkon. Peuta irariki, peuta irariki. Ngomong kay banan tewe, ngomong kay banan tewe, tewe aebete ko, tewe aebete ko. Rapa tewe evitego. Kampas na ba si kokowan. Stime to ani vitekiro tewe. Te bunda ka uriki bukin we tekira ba bukin ba etangiri pa sinairi. Ayere pe kara kawaire ke sitaw ba yaki kure tewe. Sakita ni kawaire kan sana ko ni ra panan tewe are evitira. Dairi kayo nang avitego na tewe. Kampas na ba kan beso no kunami ay ya kauringiran dairi kayo. Wala tadi wa manu dairi kayo. Kan pande ba ni kabane yon tapi to ikai. Ang gue di kuti meto nungurai lagi nam radio gue na beri kungurai online di Facebook atau di YouTube on the live ya pun nang autia kan nikakaitaw na ko imi ibukin di ongorami mitay itaw ibukin nungurai kinan di Borau inanon di Taeka etabay para kampasin na ba di tadi kayo kamna tikiroy di tabare kami na yay sina kainiran di taro sa buberagi mendataro. Sino boy ko sky daw ko tamera Joshua ibugin tayo di kay sky daw ko ibugin tirong sa sanong rayakin na ari ako nandig pakasiyan ari sa sana tayo tamera si ko ang kakawakin na ko ilan tayo di kayo kay di yung kawan tiroy ibugin naram kararoy naman na magrito wari buha abyo karog pa ni kapeniro na poray menon nanora ya papa kita mera pasikan no tanting ngapong ni mga kauyan na pati tayo di kay sina mga porowakin na labay am tiaka ni mewan tayo di kay takan mewan pong sa ko tamera ko na
Ronira nun tayo di kayo ko nakawak kinira. Kakapayera ngay kay ni kapanira basta busiko. Pai kay retaron ako yung Kristo Yesu apo ni ngayara wi sa kameu. Akawala ni kaniko. Amen. Aya kandara po ni kapani sa ni good night ni kapani. Warak-warak sa nakon ni ka may bugi may pa sa kainira. Kampesin na po. Sa kukuri na pa apon pabang outside. Yawakan tepo skanta ni ngaya ngaira men kami tari wa mane aiterana aroma ko na karaya Ay araw sa kumay nga ako bugi may sa siya may sa Woki Wine di. Bakuonga rokon te menga hare pasonga ni penye ni tukure naira meta mera re karama sina benen nepo Pasia to kanikai mente kariri ai mo ante pesi mesina oh ni makina sine na yo